Hello everyone and welcome ulit sa aking YouTube channel. So guys, for today's video, dalawang member po ng DVADD ay tuturuan ko po kung paano po mag-top up ng kanilang load wallet through 7-Eleven. So ngayon pupunta kami ng 7-Eleven para i-demo ko sa kanila doon sa click machine kung paano sila magta-top up or kung paano nila malalagyan ng load ang kanilang DVADD load wallet. So Okay. Panoorin nyo po guys yung aming tutorial para kayong mga baguhang DVADD member or magre-register pa lang sa DVADD is matuto po kayo kung paano nyo po malagyan ng load wallet ang inyong account. Yes. Bali, ayun guys, papunta na kami ngayon ng 7-Eleven at kasama ko ang dalawang member ng DVADD. So panoorin nyo guys kung paano sila magta-top up ng kanilang load wallet, and then ito kasi automated na po ito via ECPAY sa DVADD. Sa DVADD i-type nyo yung i-type nyo yung ECPAY. Ay, ganito. ECPAY, oo. ECPAY space load. Space kung magkano yung load, lagyan nyo ng tag 200 kayo. Ayan, tapos isi-send nyo, i-PPM nyo. Yan, magbibigay siya ng reference. Ayan na. So makakatanggap kayo ng reference. Yung reference ang ilalagay. Ayan. Yung una, i-click mo yung bills payment. Bill payment. Yan, bill payment. Tapos isa-search mo yung net play. Yan. Mali. Ito. Yan. NA. Net play ends. Yung nakita na yun. Sige, letter T. Ayan o, net play ends. Net play ends. Ayan. Tapos next. Enter. Enter mo na. Ayan. Yung reference number, yung na-receive mo. Yan, yung ECPAY reference. You know, yung reference. Tatype mo yung reference. Nine, 5, 11, 26. Tapos yung number ko. Tapos yung number mo. Tapos yung amount kung magkano yung ni-request mo. Correct. Yung number mo pa rin. Okay, next. Tapos maglalabas siya ng resibo sa baba. Yun. Ito na. Wow, galing. Tapos, as easy. kesa teller. Good morning po. Just na. 220 po. Bigyan. Or is it 1,000 po? Yes. Punta kayo ng bills payment. Bills payment. Bills payment. Yan. And then, isa-search nyo dito yung net play. Ayun na. Net play ends. Pay. Net play incorporated yun. Sige, ayan. Yan. Okay, and then enter. Reference number. Yung reference makikita sa Mapapakas lang tayo. 6, 7. Huh? 6, 1. Ano yun?
Ang maganda dyan ang ipaload nyo 1,000 para mabawi nyo. Kasi may 20 siya na charge eh. Sige, enter. Ang number nyo ulit. Tapos siya na ibibigay sa teller. So baling isa, natanggap ko na. Ito, na-receive ko na yung ano. So, Okay, na-check balance mo ulit. Naging 363. Dumagdag na siya, no? Okay. So, bali guys, para lang po sa kaalaman ninyo, ang charge po sa ECPAY, doon po sa kanilang click machine is 20 pesos per transaction. So, yung ginawa natin na tag 200 is para po maturuan ko yung member kung paano po sila mag-top up ng kanilang LoadWallet sa kanilang DVADD account. So, para sa kalaman nyo din guys, kunwari, nag-reload po kayo ng 1,000, 2,000, 3,000, or any denomination guys, 20 pesos po yung service fee ng click machine para kay ECPAY. So, yun lang po guys. If may katanungan pa po kayong iba, na gusto nyo pong maklaro, pwede nyo po akong i-message or i-text sa aking cellphone number on my description below. So, thank you po guys and happy DVADD load. Guys, ang dalawang member, naturuan ko na sila kung paano po mag-top up ng LoadWallet dito sa 7-Eleven. Ayan. 7-Eleven. So, ganun lang po kasimple guys kung paano nyo po lalagyan ng LoadWallet ang inyong account. So, mayroon siyang 20 pesos na charge. Much better po guys, mag-load na lang po kayo ng malaki para mababawi nyo po yung charge.